Mga great, maghanda na ho yung ating mga kabayan sa parting Bisaya sa part ng Mindanao at dito sa amin sa lalawigan ng Palawan. Dahil ko makita natin dito, yo ito po yung posibleng mga senaryo every December. Okay, so maghanda mo na po tayo dahil ngayon nga po mayroong binabantayan po yung ating si Pag-asa na aking unang binahagi kanina sa ating pong post. Okay, so makikita natin dito, meron pong lima na mga possibility na posibleng direksyon ng bagyo. Kung nakaraan, more on uh, part ng Northern Luzon, Central Luzon at Southern Luzon ang tinatama ng bagyo. Ngayon, posibleng asahan sa part ng Visayas area, part ng Mindanao at dito po sa amin sa lalawigan po ng Palawan. So isa isa-isa lang po natin para masundan nyo po ako sa ating mga kabayan. Okay? So better na alam nyo po ito. No, ito po yung mga direksyon. Hindi pa po ito yung uh, posibleng bagyo na kanya pong tatamaan. Okay, doon sa binabantayan po ng pag-asa para klaro lang po sa inyo. Ngayon, ito po kung sakali na meron papasok po ng bagyo, ito yung mga senaryo. Senaryo 1, ito may kita nyo po, Ibilogan natin. Yan po, uh, may kita natin dyan from Western Pacific na papasok po ng ating Philippine Area of Responsibility. magre record po siya. So, Uh, papunta ho mga kabayan sa eastern part ng atin pong Philippine area of responsibility papunta po ng Japan area which is okay ito sana kung ganito po yung scenario ibig sabihin walang direktang epekto dito po sa atin sa bansang Pilipinas sa kalupaan partikular ang scenario number 2 okay may kita natin na from western pacific pa rin entered ng Philippine area of responsibility tapos magre-recurve po siya at mag-landfall po sa eastern uh, northeastern part ng Philippine Area of Responsibility, hindi pa rin po siya tatama sa kalupaan po natin. Okay? Then, number three, ito po yung scenario. So, ito maghanda na naman po yung ating mga kabayan sa southern part ng ating pong Pilipinas, sa northern Luzon at part ng ating central Luzon. So, yan po yung direksyon na halos, uh, parang ito yung scenario, mataas na ng bahagya, dito po sa kakadaan lang na si Bagyo pong Pipito. Okay? So, maaaring tamaan po dyan sa part ng Aurora, na mga lugar at ilang pang mga area baka pati maramdaman din po sa part po ng ating pong Bicol area. Okay? So yan po. And then possible baka maramdaman din sa part ng ating uh, Central Luzon up to Northern Luzon area. So yan. Yan po yung number 3 na possible scenario. Then number 4 na scenario. Ito po no. Ah, uh, makikita natin dito from area mukha matatamaan po yung part ng sa parte ng Bicol area, then part po ng Visayas area May kita sa may eastern Visayas Then papunta siya sa Parte Ano? Nito pong Luzon Okay? Dyan po sa part na Mimaropa Particular sa may parte ng Romblon po ito Yung area niyan And then Papalabas po siya Then ito po yung number 5 Ito po magready po tayo Especially sa amin sa Palawan May kita niyo po sa number 5 Sa babang bahagi Okay? Uh, from uh, area na southern Visayas Or northern Mindanao na posibleng daanan, ito po yung mga lugar. So, baka sa part ng Caraga, then possible sa Central Visayas or Western Visayas. And then, dito po tutumbok. Okay? Dito po sa ating salawigan ng Palawan, kung makikita nyo, halos parang ang tumbok niyan ay Pala, uh, Puerto Princesa. So, mag-ready po tayo dahil ito po yung senaryo din na nangyari, kung maaarap po natin, noong Bagyong Udet. Diba? Sa part po ng uh, Dumaran area, Araceli, part ng rohas yung tumbok ng bagyong odet Okay, so ngayon, prepare po tayo no, sa timakabayan. Ito po yung mga possible scenario based na rin po sa data na ipinakita po ng ating DOST pag-asa. Better na ready na po tayo, at least malaman natin yung mga scenario dahil uh, papababa yung direksyon ng bagyo, compare na karaan by November, no na halos puro no uh, Luzon area sa Northern Luzon, yung mga natatamaan po ng bagyo. Ngayon, posibleng mag-adjust, bababa, by Bisayas uh, area or part ng Mindanao at lusot dito po sa atin sa lalawigan po ng Palawan. Ngayon, balikan ko lang, ito pong binabantayan po ng ating uh, DOS ni Pag-asa bagamat ito po ay sinasabi nila dahil medyo malayo pa ito by November 27 pa up to December 3 na scenario na posibleng sama ng panahon. So dito pa lang no uh, Hindi ko uh, tinatakot yung ating mga kabay sa parte po ng Visayas area at part ng Mindanao at sa Palawan Pero ready na po tayo dahil kung makikita natin sa senaryo mukhang mababang area po siya Na ang posibleng uh, mabuo ito, so, yung mga senaryo na yan na aking pinakita kanina Eh baka ganun po ang maging direksyon So maghanda po tayo kaya dapat stay updated lamang sa ating pong mga kababayan. Sana po, eh ano nyo po, uh, think nyo as positive yung ating binabahagi po na sa inyo para makapaghanda po tayo. So ulitin ko, hindi ko ko pa yung tinatakot at ito po'y based sa data na pinapakita po ng ating pong DOST Pag-asa. Kanina po, kung makikita nyo po sa post ng ating DOST Pag-asa page, doon po sa kalang 178 Climate Forum, nakalagay po ito. Binabahagi ko lang po direkta dahil medyo mahaba po yung naging zoom. So at least meron kayong direct information na makaka sa ating pong lahat. Kaya stay updated lamang lagi dito po sa ating Facebook page na Jumong The Great.